Guys, welcome back to my channel. It's Jenny B. Borga. Hello and welcome back to my channel. Hello guys. Before ang lahat guys, iklaro ko muna sa inyo na hindi ako tech guru, okay? So kung naghahanap kayo ng in-depth na information, nag-unbox natin ngayon. So hindi ito para sa inyo na video. At ang i-unbox natin guys, ang i-unboxing natin ngayon guys is itong Jovi Corellia Pad. Ayan guys, yung 500 na edition nila. Ayan. Ito guys. So disclaimer, this is not a sponsored, okay? Binili ko ng kusa at savings. Okay, so let's do this. Let's do. Nanadjud ako. Salamat. Yes, nabot na Jud. Thank you, Dar. Tripod. Sa tripod. Yes. Ano na guys, yung tripod na in-order ko sa Lazada. Yes. Nandiyan siya. Okay, unbox natin to guys.
Okay, yan. Yan siya. So, yung cellphone, i-up lang to siya kasi extended to guys. Yan. Yan yung mangyayari. Yan. Nag-text yung sa Lazada guys kung na tanggap ko na ba yung package. Ayan. Ganyan yan siya guys. Wow! Yan. Yan ang sample niya. Okay. Sa cellphone yan guys ha. Yes. Yan. See? Maganda siya. Kahit ganyan mo pa. Pinaka lower. Yan. Kahit bali-baliin mo pa siya. Yan. Yan. Magbabaw talaga siya. Kawawa yung tripod. Yan. Kawawa. Yan. Kahit ganyanin mo pa. Oh. Ayan. See? Octopus. Parang octopus. Pero ba't tinawag na gorilla pod? Baka lambitin. Yan. Octopus na lang pa. Okay. Legit talaga siya guys kasi napaka ng rubber niya guys. Oh, yan. Kahit bali-baliin mo pa talaga siya. Ayan. Ayan. Yan. Okay. Satisfied buyer ako guys. Thank you. Ayan yan yung Facebook page nila. Tech Smart PH. Ayan. Lagay ko sa description box below. Okay guys, ayan lang. Bye-bye. Salamat.